Nasa 50 milyon hanggang 70 milyong Pilipino ang target na mabigyan ng COVID-19 vaccine hanggang Disyembre ayon kay Vaccine Star Carlito Galvez. Kung magiging sapat ang supply, hangad ng gobyerno na makapagbakuna ng 70 milyon hanggang 80 milyong Pinoy para makamit ang herd immunity. Aabot sa 10 million doses ng bakuna kontra COVID sa ilalim ng COVAX facility ang inaasang darating sa Pilipinas hanggang Marso. Kasama raw rito ang 117,000 doses ng Pfizer vaccine na inaasang dadating ngayong ikatlong linggo ng Pebrero. Tiniyak naman ni Galvez na aayusin din ang data integration sa pagitan ng mga local government unit at private sector para hindi madoble ang distribusyon ng COVID-19 vaccines. Kaugnay nito, tiniyak naman ng Department of Health na walang bibilhing bakuna ang gobyerno na banta sa kalusugan ng publiko. Dahil ito sa patuloy na pagdududa ng ilan hanggat hindi nila na ipapaliwanag ng maigi kung paano ginawa ang COVID-19 vaccine at epekto nito sa tao. Magiging mabusisi rin ang kagawaran ng kalusugan sa profiling at screening process ng lahat ng nakalistang vaccinees. Samantala dito sa gitnang Luzon ng Pampanga at Bataan pa lamang ang may tiyak na nakuhang bakuna. Moderna vaccines ang sa Bataan habang AstraZeneca ang sa Pampanga. Nakahanda naman na sa Plaridel, Bulacan ang isang cold storage facility para sa mga paparating na COVID-19 vaccines ngayong buwan. 352,000 doses ng bakuna ang kayang ilagay sa naturang cold storage facility. Kayang i-accommodate sa pasilidad ang AstraZeneca, Moderna at Sinovac vaccines na may required temperature na 2 degrees to 8 degrees Celsius. Rainiel Pawid, CLTV News.